Hi guys, and welcome back dito sa aking channel. So ngayon ay gagawa tayo ng another Bisrock song tutorial, but this time gagawin natin ito sa ukulele. So i-feature natin ngayon ang kanta ng Enchi na Istambay. So let's begin. So punta muna tayo sa mga chords na ginamit sa kanta. So una na chord ay A. So A ay ganito. So middle finger sa second fret ng G string, itong string na ito. Then index finger sa first fret ng C na string. Then open lang itong dalawang itong nasa ibaba. Next ay E. So E, improvised na E ito. So E, ganito lang. So, middle finger, lagay nyo lang dito. So, fourth fret ng G string, C string, at E string. Pwede na itong dead string itong nasa ibaba. The next chord ay D. Same lang ng shape ng E, pero nasa second fret. Okay, the next ay C sharp minor. So C sharp minor, so index finger para lang sa fourth fret ng C string, E string, at A string. Then itong ring finger lagay nyo lang dito sa 6th fret ng G string. Okay, C sharp minor. So A, E, then D, then C sharp minor. So punta naman tayo sa chords ng verse at ito rin yung chords ng chorus. So, verse at chorus, ang una na chord ay A. Then, next ay E. Then, B. Then, A. Then, for the strumming, so this is a reggae song, so upbeat lang to. So, pwedeng ganito lang. Pwede nyong gamitin lang itong tatlong strings na ito. Pwede nitong hindi na ito gamitin yung A na string. So ito yung kanyang verse. Then sa verse, meron itong melody. Yung parang trumpet ang nag-play. So, pwede natin itong i-play using ukulele. So, let's have first the slow-mo. Then let's have the normal speed. So ngayon ay uulitin natin ito using the strumming at yung melody. So let's have the bridge part.
So, ito yung bridge. So, first na chord ay D. Then, after dito ay C sharp minor. Ngano ka, hindi ang palad ko, wala masama sa'yo, hindi sa akong kalisod din A. Kinabuing Istambay, C sharp minor. Dahil makatay, kinabuing Istambay, nilinang ta magtugay. E. So, that's it for this video. So, I hope na nag-enjoy kayo sa tutorial na ito. At see you next time.